guys, good morning. Nandito tayo sa Baywalk ulit. Ulat ang pag-iuling namin ng linggo. So, exercise, live body. So, yung Dolmite Beach ngayon, sarado ngayon yung pasok. Ito yung kasama ko. Tara, lakad na lang tayo. Lakad ba? Video ko dito eh. Ano ba? Yan? So, yan yung sinasagay lang kayo. So, ayan. Maganda nung yung ano. Yung bakod dito. Ang ganda. Ha? Ano? Oh, tingin ka. So, walk tour tayo. Ganda. So, dito yun sa may Baywalk, Manila dito. So, ngayong linggo hindi ka maraming tao. May mga dito labing dati mga ito. Talagang dito punuan. So, lalo na pag linggo. Ngayon hindi ka So, invite ko muna sinasama sa mga video. Ang ganda ng ibabot, no? Ating puti, oh. Yan. Lagyan ko. Hindi naman rito. Ha? Oh, maganda dun. Maganda. Wala tayo dun? Wala tayo dun? Ayan, ha.
ano, may mga yacht dito sa Manila Beach. Namimili kami ng mga artificial plants. Mga plastic lang sa ako. So ang haba niya ito, ganun dulo. Binakuran ng tope. So yun. Kaya walang ganun tao kasi sarado rin yung Dolmite Beach ngayon. Siguro mga January or December. November ngayon, no? December. Ubus na. Nada namin sarado. Ito lang tayo.